Hello? 君の虜になってしまう Ano yung tanong mo kanina? Anong hinahanap mo dito? Ikaw ang hinahanap ko. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit. Hi guys, it's me, Brix, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. So, for today's video is, meron tayong another content and ayan, and excited akong gawin ito. And siguro nakita nyo na sa title ng ating video is, mag-ano tayo, we will try to explore. Hindi itatry but we will explore this app which is called Litmatch. So, ayan guys, so bago tayo magsimula, gusto ko lang humingi ng pasensya kung meron kayong mga naririnig na mga ingay such as crickets or kung ano-ano man. It is because gabi ngayon guys, syempre. Gabi ako nakapag-film kasi ang aking mga previous video is talagang ako nagfi-film, ang tawag nito, days, yung may araw pa ba. So, before anything else, please don't forget to click the subscribe button at yung notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, without further ado, let's get started! So, ayan na nga guys, ang ating video ngayon is we will explore or maghanap tayo ng makakausap sa Litmatch. So, ayan guys, Litmatch ang ating content for today. Content natin ngayon. So, we will explore Litmatch. So, siguro most of you already know this app kasi nagpa-pop up siya sa TikTok and mostly mga tao na sa TikTok. So, ayan, and i-download nyo lang siya. And by the way, this is not sponsored by Litmatch but we will try to find someone na makakausap. So, ayan, we will click this and maghanap na tayo. Hello? Hi. Hello, kamusta? Ilan taon ka na? 21, ikaw ba? Ilang taon ka na? 21. Ikaw po? Okay. 14. Ah, 14 ka pa lang ba? Binaba niya guys kasi pa siya 14 and alam niyo dito sa Litmatch halos gumagamit nito is below 20 ata, below 20 guys mostly kasi makikita niyo naman yung age nila sa so ayun, 20. Wala pa tayong nahanap na matinong kausap but cross finger na meron tayong makakausap. Hello? 君の虜になってしまう Hello? Hello? Hello, magandang gabi. Good evening sa'yo po. Good- And Good evening din. anong pangalan mo? I'm Brix. Ikaw? Anong pangalan mo? Ezekiel. Ken? Ezekiel. Ay. Bingi. Sorry. Ezekiel. Ilang taon ka na, Ezekiel? 19. 19? Opo. So, ano ka na? First year college? Yeah, ikaw po. I'm 21. Long year po. Third year. Anong ginagawa mo dito? Ngayon ko lang, in-explore itong Litmatch. Nakita ko lang sa TikTok. Actually, matagal na to. Out of curiosity. So, ayan. So, may tanong ako. Pwede ba matanong? Ano? Anong ginagawa mo dito? Matagal ka na sa Litmatch. 2 weeks. 2 weeks. So,
Tapos na yung ano nyo na rin, yung klase. Di pa po ako nag-college po. Nag-stop ako after nag-first sem. Okay. So, ano, Ano course mo? education. Secondary or grade? Elementary and secondary, pwede siya. Major ko nga pala is ano, PE. Bachelor of Physical Education. First choice mo. Oo, first choice. That's good. Ikaw, anong So, course? anong hinahanap mo dito? Fa- Fine art po. wow. Gusto ko din mga art na ano eh. Pero, mas napamalo ko sa PE. Ano? Anong sabi mo kanina? May, Anong hanap mo? may kasama ka? Ako lang mag-isa. Sanay naman ako mag-isa. Oh, I see. That's fine. Ano yung tanong mo kanina? Anong hinahanap mo dito? Anong hinahanap mo? Mo. Ikaw ang hinahanap ko. Anong magagawa? Laging natutulala, tuwing lumalapit. Smooth. Okay po. Ah? Okay po. Okay lang. Just kidding. Ano Okay, lang, ano? makakausap. Ikaw, anong hinahanap mo dito? Sige nga. Ikaw. Ha? Sinong hinahanap mo dito? Anong hinahanap mo dito? Ikaw ano? Ikaw. Anong hinahanap mo? Ikaw. Anong magagawa? Laging natutulala, tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Good. That's, Kasi ikaw. Ano gusto mo pag-usapan? ha? Anong gusto mo pag-usapan? Ikaw magtanong. First impression. Ha? First impression. Sa'yo? Siyempre, sa'yo. Kanino pa ba? First impression ko sa'yo? First impression. Oo nga. Huwag Pa- kang kabahan. Hindi naman kinakabahan, pero ano, first impression ko sa'yo yung pag, ano ng bibig mo, or the way, yung first, ano mo, salita mo is ano, parang, ka-edad ko lang, and, ayun, hindi ko naman in-expect na, mas, ano, matanda ko sa'yo ng 1 taon. Ay, hindi, 2. Pero parang ano, Ay. manly voice, ganun. Okay. Ikaw, first impression. Parang, think. Parang kang kinakabahan. Ako? Oo. Bakit naman ako? Hindi, ganito lang talaga ako. Parang kang kinakabahan. Kalma ka lang. Chill ka lang. Oo. Chill lang naman ako. Okay. Parang kang kinakabahan. Oo. What's your, ano nga bang pangalan mo? Kanina pa tayo nag-usap eh. Sinabi ko na po, I'm Ezekiel. Ezekiel nga, di ba? Ulit-ulit ako. First time ko lang kasi ano. Hindi ako kinakabahan ano. I will not deny pero may konting kaba na excitement. First time ko kasing may ano, katawag. Yeah. Kailan ka na nag-install? Kanina lang, mga 8. Tapos ano, Kaya pala. tapos naligo ako. After naligo, tapos nag-ano na ako. I see. Kaya, Ah? kabahan. Ba't kinakabahan ka?
Hindi na, hindi na ako kinakabahan. I will make myself Ano, comfortable with you. Anahin kita, saan man tayo mapunta, pinipong tayo. that's good. Tagasan nga ka nga pala. I'm from Mindanao po. Mindanao. Saan ka sa Mindanao? But, hanapin mo ko. Oh, taga Mindanao din ako eh. Anong magagawa? Laging natutulala, tuwing lumalapit ka. I'm from Davao. Ikaw. Iligan City. Okay. 8 hours at, hindi, 9 hours ata biyahe dyan kung bus. What? Huwag ka muna pumunta. Safe. Sinabi ko lang naman kung ano yung estimated time ng pagbiyahe. Gusto mo ata maging pagkita kaya makamunta. Ha? Gusto mo agad makipagkita kaya makamunta. Oh, wow. Ganun pala yung dating sa'yo. Hindi gusto, sinabi ko lang. Oo. Okay. Hindi naman ako, aggressive or nagmamadali na makita ka. Time will come. Oo nga, never come. So, kabalo mo Oo, kabalo mo ako. ka magbisaya. Siyempre. Hindi ka gusto. Hindi ka gusto lugtay ka diyan. Dili man. Pero ako lang giyon ba? Ay, kabalo di ka magbisaya na. Sagot naman ka ron. Nasa gawas sa balay ay. Ay, gawas sa balay na. Wala kang ginapuhan. Wala. I'm done with my requirements. Finals week namin tapos ayun, tinapos ko na last week, 'di ba? That's good, that's good. So, sa man mo interest daw. What kind of interest? Ikaw bala. Like sa person, sa hobby or unsa man things? Person. Like unsay akong gusto sa isa ka tao? Like anong gusto ko sa isang tao? Ikaw bala. When it comes to body preferences, chart English ko. Bisaya and ako bay. Wala Sige, okay ra. wala ko ansa na gustong body type. Anything goes sa isa ka tao. Ano? Ha? Hmm? When it comes sa body shape, body preference, any type kay okay lang. I see. That's good. Ganun, dili na ta mamili oy. Kita pa mamili. Depende man kung na-taste ang tao. Oh, So, tinatanong. oo. Pero ako kay depende pero not to the point na gusto sad ko grabe ka obese. I'm not kanang sana sa mga obese na tao pero dili ko nga wala ko nagka-interest na nga dili pud sobrang ka niwang like just normal. Hello? Are you still there? Hello?
Hello. So guys, nawala siya guys. Ala, this is the longest call I ever had sa Litmatch. And umabot na tayo ng almost 16-17 minutes. So, ayun guys. Oh my gosh, ang saya. And sana mag-call siya. So, i-end ko na yung video dito guys. Thank you so much. And sana nag-enjoy kayo sa panonood, pakikinig sa ating Litmatch. So, kung gusto nyo pa ng another video like Litmatch ng ganito, just comment down below and ayun, so, inaantay ko lang siya and baka matagalan. So, thank you so much for watching. Please don't forget to click the subscribe button, notification bell para ma-update ka whenever I upload video. Thank you so much. Hope to see you in the next video. Bye!